Kusog gamay! Naku na sa layo! Tungo ko ikaw! Wala! Papa yung magulungan. Ay, sinagabot! Oh! Ano ka? Ano na sige? Wala lagi ko ilaglag si Carlos. Wala rin ba? Oo, wala. Scratch na po. Iya pa yan mga ulo eh. Hindi mo lang. Hindi tayo. Wala na yung sabi tayo. Igis-igisan. Sabay. Matagag ba? Alam eh. Palit ka din eh. Ano ba? Siya yung palit ka ayos. Siya, palit ka doon. Ay tanawin. Ay tanaw ba? I-record niyo? Tanaw dia kay makaingon nga. Mo lagi umol niya gid. Uy, baan. Mag-score ni Marga. Sabo tayo ganay tagbulak. Lagi na kukuha. Ay si tanawin ba kayo? Ewa. Silo.
Uy! Tayo ba? Ay, video. Asig ko na kung okay. Pana, viral na. Tingnan ng house. Mga tirador ito laban kay... Sige, salam! Ay, gimulong naman ba eh. Katiraan ito. Oh! Sling ka. Tapos lang nalungot siya ganit. Wow! Oh! Naadik na po uwals kayo man. Nangarap na patay ka sa kuha. Umul ka. Umul na ako. Ay, gusto mo? Ako ba ito? Kay lima o nila nila. Ang uwal niya. Bakit mo din ba? Hindi ko ba? Umul na sila. Umul! Kabayaw. Umul! Madasay. Ongol. Ay! Putay yan. Tiga tuwa. Ah, grabe din sabay. Bakay ka na. Ay, no, yan! Press lang. Ay! Askin. Bakit mo naman ikaw,